Ano to? Tingnan nga yan. Ano yan? Grabe mo. Oh, diba? Eh. Love you. Sige, open. Ay, magkaiba ng store. Hindi ko alam. Di ba parang magkakasama ng store niya? Ang galing. Ay, ay. Okay. Oo. Ay, ano siya? Ano? Ay, ang galing. Ang ganda naman pala. Pag ganito pa, oh. Moment of truth. Yan ba yung na-order natin? Parang blue. Ano kulay ba? Parang blue na. Yan yung Oops. ganyan. Oh, shucks. Ang ganda. Sulit. Ang ganda. Ang ganda, guys. Ay, ang Ayun, ganda. ito yung in-order ko. Oo, blue yung in-order ko. Ang ganda. Ang ganda. Ang ganda. Sulit. Sulit yung 650. Parang may ano, doorbell. Ang ganda. Ang ganda. Ang ganda. Yan pala yun. Oo, maganda talaga. Tapos natin. Manual ba to? Ay! Oo. Ang galing. Meron siyang manual. Diba? May paganyan pa. Pero parang alam ko magkakasama lahat na, no? Ay, Ano? hindi. I mean, Hindi ako sure eh. Kasi... may isang in-orderan natin. Oo. Ano naman daw gamit niya? Di ba? Ito ba? Ang ganda. Oo nga eh. Ang ganda, no? Thank you, Lord. Ang ganda pa ng cover. This is Ang ganda pa ng pagkakalagay. May paganyan pa. This is a gift. Ito. Tingnan natin to. Ito. Sticker. Ah, yung letter. Mm-mm. Baka dyan. May letters naman siya eh, pero siguro pag di mo makita. Oo. Diba? Ganda. Ano to? Sulit. Yung ganito. Baka guide. Oo. Ito pa may green. Ito pa. Oh, Yan yung sa fingers. ang ganda. Hindi lang siya yung ganon. Kompleto. Sulit yung 663. Oo nga. Pero, parang ang mura kasi 663. Oo. Diba? Hindi ba dapat, ano yun? May sample. Parang hindi ka siya sa akin. At Calvary nga. Alam mo yun, di ba? GGA. NGG. Ano? Yan ang G. Ito G. Ay, GGA. ayun na. Ito Ano? yun. Asan na yung GGA? G. Kalimutan ko. Kapa muna. Ayun na. Ikaw na dyan. Kasi pa ako.